Hi, this is laptoprepairservices.ph at welcome sa aking Level Up Skill Tutorial of Laptop Board Level Repair. Ito ay pangunahing video series introduction para sa basic laptop board level repair. Sa simpleng sulit na pamamahayag, makakatulong ito upang lubos ninyong maunawaan ang tamang paggamit ng electronics law sa ating pagre-repair. Ngayon, magsisimula tayo sa pinaka-basic. At kahit wala tayong knowledge about basic electronics, hindi ito maging hadlang para masubaybayan ninyo ang video series na ito hanggang maging ganap na laptop board level technician tayo. Una sa lahat, ibabahagi ko sa inyo ang aking kaalaman sa paggamit ng digital multimeter tester at pag-uunawa ng basic electronics of electricity kasama na ang electronics component tulad ng capacitor, resistor, diode, transistor or MOSFET, coil or inductor, IC or integrated circuit, at saka mga families design ng circuit tulad ng converter, inverter, voltage divider, pull up and pull down resistor, type of DC bench, power supply, schematic and board view explanation. It's going to be amazing series, guys. And I hope na masundan ninyo ang aking video series na mai-upload at maging isa po sana kayo sa mababahagian ng aking kaalaman sa larangan ng pagre-repair.